na kuya sabi, gusto ko zombie sa part. Pero part 2 na to. Bukas kung ano, makauwi na yun. May gagawin pang isa no? May ipapayin ko yung after nitong Ano yung mga nabili mong tatlo? tapos ano, pag-uwi. Mr. Mother's Megalodon, Overboard, tsaka Cyber. Pwede nga lang, huwag na daw maligo eh. Kung pwede lang na, pero siyempre kung liligo, nakaupo, mabilis na shampoo, 5 minutes. At kung mas maisip sa 5 minutes, balik na agad sa higaan at Leo, miss. Sasapin na lang. Mr. Nepetus, Mr. Nepetus, Mr. Nepetus. Kaya nga, Pressure. bato niya. Pressure of... meron pang dumi. Mabahay na Asian kayo. Asian pupo kayo. O sinisikmura ka, kumain na din. Time natin. 2 hours later. 2 hours later? Ano ba? Wala pa din. Sana pinili. Meron pa. Meron pa. Ano ba? Lame, missy. Ano ba? Meron pa din? Meron pa. Kasi mo na lang ng kamay mo using your hands. Ibang kulay niyan, Bea. Or ganyan na ata kulay niyan eh. Organic kulay. Ano ba, mama? Yung mama ko, yung pinabili nitong organic. Okay lang yan kasi sira na yung maliit mong ano eh. Paxty. Hindi, may galodon. May galodon mo, malaki na lang eh. Okay na yan. Let's see. Kasi si Jero kasi, ang kaganda. That's enough na. Wow! Ganda. Patingin niya. Kusur Megalodon. Ay, kulay niya na talaga yan. Kusur. Hindi, madumi pa rin talaga. Wait, patingin pa. Ano niya? Ito na siya guys. Let's try a disaster. Try natin na tabi ka dyan, tabi ka dyan. Bibisikan natin ng nito. Tabi, tabi. Go, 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 go. Tabi ka muna. Lagay mo rito yung monster truck. Yan. Tabi ka muna, tabi. Hindi na pinapahugas. Pinaka-rush ko na. Karwash na natin. Kaskasi mo, kaskasi mo. Ay, ganyan na talaga kulay niya. Medyo brownish siya. Yung masalit ko rin. Meron pa. Oh, Megalodon. Anong Megalodon to? Metalodon. Monster Mothers. Monster Mothers. Buksan natin sa may part 4 pa ata. So guys, may part 3 pa. Buksan na natin to. Buksan natin mystery. Mystery. Ito guys. Pero ito yung Mystery Mothers part 4 to. Ito Stay Wider. Tsaka Overboard Series 37, Series 37, Series 4. Say goodbye na. Goodbye guys. See you again sa part 5.